Magandang hapon po sa ating lahat. Narito tayo ngayon para uh, i-discuss natin kung paano natin ikinabit yung ating uh, temperature gauge. Kasi marami pong nagtatanong kung paano ko daw ikinabit yung ating temperature gauge. So ngayon pag-uusapan natin kung hindi ko na siya ma... hindi ko na siya maipapakita sa inyo kung uh, paano ko siya in-install pero i discuss ko na lang po kung paano ko siya ikinabit. So abangan niyo po. Maraming salamat. So bago po tayo magsimula, kakailanganin po natin itong mga gamit. Uh, meron tayo dito ng uh, electrical tape. Yan po ang ating electrical tape. At kailangan din po natin ng cutter. Ito po yung uh, uh, pang putol po natin sa ating hose. At meron din po tayo dito ng uh, Phillips screw. At ang uh, cutter po, pang balat natin sa ating uh, wire at pang putol po. So, simulan na po natin at hindi rin po mawawala ang ating temperature gauge with uh, voltmeter. At ang ating uh, joint pipe. Meron siyang wire dito dalawa. isang itim tsaka isang uh, pula Yung itim natin ikakabit natin siya sa ating negative at ang pula ay nakakabit po siya sa ating uh, accessories para pag-switch natin ng ating uh, ating susi so iilaw na siya So ngayon ang gagawin natin tatanggalin natin ito may apat na tornilyo dito yan So ito may apat na tornilyo. Tatanggalin natin to. Ito kabilaan. At dito. At uh, ito. Tatanggalin natin yung apat na bolt niyan. Uh, numero G siya. Number 10 po na combination pwede dito. Pwede rin po socket. So tanggalin na po natin to. Uh, guys, bago nga pala natin simulan ng ating uh, pagkabit nitong uh, ating uh, temperature gauge Kailangan po siguraduhin natin tama ang sukat ng ating uh, joint pipe Kailangan akma po sa ating uh, uh, radiator hose Bago po natin siya bilhin So ito po akin, binili ko lang po ito sa, sa online So kailangan lang po natin siguraduhin na ang sukat po ay tama Ang sukat po nitong ating... Uh, ating joint pipe para po sa ating uh, K6A engine ang ating pong model ng ating sakyan ay IDA64W Bali ang internal diameter po ng ating uh, joint pipe ay 30 mm or 1.18 inches So sa ating uh, sa ating joint pipe ang haba niya po ay 68 mm or 2.68 inches yan po ang haba ng ating uh, joint pipe para po sa ating uh, makina K6A engine. D64W po ang model. Ito po ang ating makina. So yan po ay uh, saktong sakto po sa ating uh, sasakyan. Yan po yung ating joint pipe. Kung nakikita nyo po, yan po yung uh, color blue. So, meron din po siya dyan na na kulay itim na wire. Yan po ay ang negative. So, kinabit po natin yan sa ating engine ground. So, body ground. Ayan po, yung kulay itim ko nakita nyo po. Ayan. Ito po yon ito po ang ating negative, nakakabit po yan sa ating joint pipe. So, ayan po. Yan po yung nakakabit. Ito po ang ating uh, temperature sensor. So, yan po ang kasama ng ating uh, temperature gauge. Dalawang wire po yan. Diretso na po yan dun sa ating uh, temperature gauge. So, dalawang wire po yan. Pinagapang ko lang po siya papunta rito. Ayan. Papunta po dyan. Hanggang papunta dun po. Sa ating temperature gauge. So tapos ang temperature gauge naman natin ay may uh, dalawang wire naman po yan. Yung negative tsaka positive. Yung negative po ang itim. Tsaka yung, yung itim po para sa body ground. Yung sinabi ko po kanina. At ang pula po ay para sa ating uh, positive accessories po. Yan. Para pag sinusi po natin ang ating susian. Iilaw na po siya. Ito po. Pakita ko po sa inyo. So isusip po natin. So, yan. So, pag in-on po yan natin, yan. Pag naka-accessory siya, yan, ilaw na po kagad yan. So, yan. So, medyo mababa ng voltmeter ng ating uh, battery. Kailangan ko na rin po magpalit. Yan po yung temperature natin. 52 degrees. Kasi lumabas na po ako. Ginamit ko na po siya. So, yan. Pag switch off po natin yan. Yan, so, si switch off. Mamamatay po yan. Yan. So ganyan po. Dalawang wire dito, negative positive. Tapos itong wire na ito, dire-diretso na po 'yan doon sa sa ating temperature uh, sensor. Okay. Tapos nandiyan na rin po sa loob nito yung uh, ating negative positive. So diretso po 'yan dito. So dito ko lang po siya ikinabit. Yeah. Hold So ayan. Ito po ang ating uh, kung meron po kayong DA64W na sasakyan, dito ko na lang po siya ikinabit sa ating accessories na may sa may fuse po. Yan. Diretso na po yan doon sa sa taas yan po. Yan. Yan, tapos pinagapan ko na lang po siya dyan. Diret Diretso po siya papunta doon sa ating sensor. Napakasimple lang po siya ikabit. Itong hose po natin na malapit sa may thermostat, ito po yung thermostat po nasa loob. So, nasa loob po nito ang ating thermostat. Yung mapapansin nyo po, may hose po dito na yan po. Diyan po, po siya pinutol sa medyo baba po niya. So, ayan po. Dito ko siya pinutol. Ayan. Ayan, pinutol ko po yung ating hose. Pero siguraduhin po natin ang ating makina ay malamig bago natin gawin po itong pagkabit ng ating temperature gauge. Para may po natin ang ating ang disgrasya. So napaka-importante po yan. Tinanggal ko muna dito. Pinutol ko siya dito. Na mga katum, katumbas po ng size nito. Ito po ang pinutol ko. Kung ano po ang sukat nito ng ating joint pipe. Kung ano po ang sukat nyan. Ito po. Dito yung kanto po nito ito. kanto lang nito yung kabilang kanto nito doon po yun po at puputulin natin sa ating uh, uh, radiator hose so ayan puputulin lang po natin tapos ilalagay po natin sya pwede rin po natin sya lagyan ng uh, kung meron po kayong mga silan pwede po natin lagyan dito bago natin ilagay itong joint pipe po natin So napakadali lang ito guys. Ayan. Pinutol ko lang. Nilagay ko. Tapos itong uh, temperature sensor natin. Nilagay ko siya dito. Ayan. Tapos may wire siya dito ang isa. Ito. So dito ko lang po siya ikinabit. May isang bolt po dito. Sa body. Dito ko lang po siya kinabit ang ating ground. Ayan. Ground po yan sa ating uh, joint pipe. Ayan. So napakadali lang nito Sa mga nagtatanong po uh, Sana po nakatulong ito sa inyo Kung paano ko siya ikinabit sa ating sasakyan Pasensya na po hindi ko na po siya Nakuha na ng uh, uh, Video or uh, vlog Kung paano ko siya ikinabit Pero sana po nakatulong po ito sa inyo So ayan po So may clam na rin po siyang kasama pag bumili po kayo ng uh, joint pipe may kasama na rin po siyang dalawang clamp. So sakto-sakto po siya sa ating uh, sasakyan uh, na na D64W uh, K6A engine po. So ayan. Ito po yung hose niya, ayan, pababa. Sa baba lang po nang uh, medyo pa doon yung po puputulin. Yan. Puto lang po kayo ng mga siguro ko mga 2 inches po 'yan. 2 inches. So palaala po, huwag po tayong magpuputol ng hose or mag uh, magsimula uh, pong magkabit niyan kung ang ating makina ay mainit pa. So siguraduhin po natin na malamig ang ating makina para maiwasan natin ang uh, disgrasya ito okay, pinalitan ko na rin po kasi ano na rin po to nasira na rin po yung ano niya yung uh, yung cup niya so ang uh, psi niya po is 16 108 uh, kPa yan po so pag nagpalit po tayo nito kailangan din po akma rin po sa ating uh, ating makina or sa sakyan. Kasi po mayroon po yan na valve dito na nagbumubukas pag medyo mainit na pag na-reach niya na yung ating temperature. So guys, ganito po yan. Pag open po natin ito, switch on po natin dito. Yan. Yeah. So one click, so naka-accessories na po siya. So ayan po, nakailaw. So ganyan po mangyari pagka nagkabit po kayo ng temperature gauge sa ating sasakyan. So ayan po. So ganun lang po kadali kung paano magkabit ng ating uh, temperature gauge at ang ating uh, joint pipe. So kung nagustuhan nyo po itong ating video, huwag po natin kalimutan i-like, share, and subscribe ang aking channel. At pakiclick na rin po ng ating uh, notification bell para sa mga more updated videos na akipang i-upload. So mag-iingat po tayong lahat at God bless po.